Dapoy gagmay nga bitintin, ipagawas si mong utin. Tintin. Si Prene magod nga siguro kay sa akong pagkatabian may sure kasi yung story alang ma-recognize kung gawin nga may sure naman ang mabalik years ago ang ma-remember ka ng may circus story pero nila ikaw ang pabo si Mariah Carey o si Celine Dion ang pangutan na onsay paborito sa mga bayot. With action. LOL! Mga mas intelligent Bert ha. Mga tanong mas nila. Wak, mingkaw nakawak. Bisag nagtangag o karni mo tabag. Wak, wak, nagtaaw. Wak. Napasok ako sa tambot, so pasito, malit sa pasito. La la la, la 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 la, la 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 la, la la la, la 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 la. Wish could love.